Nag-avail mo gud siya sa package na 6,000. Photoshoot with gown. Receive ka kasi may babayaran ka pa eh. Ha? Oo. Magkano? 6,000. Ako magbabayad? Yes po. Hindi na. Yes po. Kasi sabi mo, dito ka nang bayad. Saan ka? Sorry. Pag ako magbabayad, hindi ko talaga alam yan, ma'am. Sorry, promise. Wala ko alam. Paano yan? Ascam pala kami ngayon. Wala talaga ako tinatawagan, sir. Wala ako. Ano kasi magbabayad talaga? Pero hindi ako magbabayad. Wala ko ibabayad na. May effort na rin. Ano? Ikaw kasi yung tumawag eh. Hindi kami nang scam sa'yo. Eh, meron nga kami number tsaka name mo. Surprise! Happy birthday! Amigos Flower Shop, delivering happiness. Good morning, ma'am. Ma'am, na si ma'am dun na bill dre? Na mo gipa-deliver nga gown dre? Si mo ha? Oo. Eh nagtawag sa mo gabi eh nga mag-deliver og gown kay suoton na lagi daw nimo. Kung mag-pictorial ko diri ka photoshoot. Nasa office ako, sir. Kung diri man gipanih ma'am, dili ka nagtawag gabi eh sa mga amo. Nag-avail mo gud siya sa amo ang package na 6,000. Photoshoot with gown. Paano to ma'am? Ana diya sa amo sakyanan man ang gown. Pero papilion pa ka na mo sa color mo ang gusto. Wala kang alam dito? Paano yan? Ito kasi yung pinapunta eh, sa patron po. Shock mo niyan. Oo. Dala na po namin yung order mo, ma'am. Kasi ngayon yung oras na sinasabi ko. Tanghali. Photoshoot. Sa akin, hindi ko alam ng ano. Hindi mo alam? Sino tumawag kagabi? Kayo po yung nag-contact. Yung number ginamit ma'am, yung tinawagan namin kanina. Akin yun. Ay sa'yo yun. Yun ang tumawag sa amin. Number 2? Opo. So, paano ba yan, ma'am? So ano yan? Pero ano yung mga photoshoot ko? Hindi ako... Ano bang party, ma'am? Wala. Birthday. Actually, birthday ko ngayon. Ang birthday mo ngayon. Wala akong alam ng mga photoshoot ko. Paano? Kasi ang sabi mo kagabi, pinuntahan ka namin ngayon. Tapos ganitong oras, kasi sabi mo, tanghali, may alis ka. May kasama kayo ma'am? Wala. Check na lang natin, ma'am. May i-receive ba ako? Yes. Sige. Eh, receive ka kasi may babayaran ka pa eh. Ha? Oo. Magkano? 6,000. Ako magbabayad? Yes po. Hindi na. Yes po, kasi sabi mo, dito ka nang magbayad. Then, mag-ano sana kami ng down payment. Kasi sabi mo man, manager ka daw dito. So, okay na lang sa amin na puntahan ka. Sorry. Pag ako magbabayad, hindi ko talaga alam yan, ma'am. Sorry, promise. Wala ko alam. Paano yan? Ascam pala kami ngayon. So, sino nagamit ang number mo kagabi? Wala ako. Cellphone ko. Iwasan lang. One eternity later. Wala talaga ako tinatawagan, sir. Wala ma'am? Wala. Oh, ano bang number yun? Nalalaman namin yung number mo kasi tumawag ka kagabi. Pero ikaw man kayo, si Ma'am Donna. I-check na lang natin, ma'am. Ano ba ito, ma'am? Napunta na kami dito. Ang food na lang ang kunin mo, ma'am. Pwede, ma'am. Ang foods na lang. Ang foods na lang. Kung ayaw mo mag-photoshoot, Wala pong bayad ma'am. check na lang natin, ma'am. Hindi kami nang scam sa'yo. Eh, meron nga kami number tsaka name mo. Wala akong babayaran kasi alam ko. Record lang namin, ma'am, ha? Baka maulit ito na kami. Pangalawang beses na to ba? I-check na lang natin. So, kunin mo to. Pero hindi ako magbabayad. Wala akong babayad Na, paano yan? Hindi kami nakatanggap ng bayad. Tapos hindi naman yan pwede i-cancel ang food kasi na-prepare na namin. Kasi magbabayad talaga. Yes, ma'am. May any proof na rin, ano? Po, meron dyan ma'am. Ikaw kasi yung tumawag eh. Then, Never name ako mo daw ang... tumawag. Kahit kailan. Never ako tumawag. Cross my Sige, heart. ito na lang ma'am. Check natin yung item ma'am. Ikaw ang akong angel, angel baby, angel. Ikaw ang akong baby, ikaw ang akong angel, ikaw akong baby. Surprise! Happy birthday! Joke lang po. Happy birthday! Happy birthday, ma'am. Bayad na to, ah. It's a prank!
May idea ka kung saan galing, ma'am? Papigin na lang, sir. So, maayong udto, ma'am, or magandang tanghali po sa inyo. And kaya? happy birthday. Kaya idea ko kayo kung sino ang nagbigay nito? Pero sige lang, ako na lang. Sino kaya yun? Sige lang. Secret. So, meron siyang mensahe, telenovela. Ako na naman ba sa pwede? Babasahin ko. Pero bago ko basahin, kakantahan muna namin kayo ng happy Ma'am, birthday. nakakaya na. Ang daming tao dito. Okay lang, ma'am. Sila. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy May CCTV pa. Happy birthday to you. Okay lang yan, ma'am. So, meron siyang mensahe, babasahin ko. So, sabi niya, first of all, happy birthday, Be. Salamat Alawoy. sa lahat ng pag-intindi at pagmamahal. At lagi kang mag-ingat sa trabaho mo. At sana, matuto ka ng kumain sa tamang oras. Kasi, 43 ka na. May edad na. Reveal talaga yung edad. Pero you're still my baby. And thank you kasi despite sa lahat ng nangyari, andito pa rin tayo kung anong meron sa atin. Sorry, kasi marami akong pagkukulang. Especially sa time. At sorry kung di tayo madalas mag-usap. Pero marami man akong pagkukulang sa'yo. Pero believe me or not, walang oras na hindi kita iniisip. Char. 43 ka na, babe. Ano ba yan? Pagkila talaga. Reveal. Pag matured na ka, dili na magminalita o pagkatuyuin mo sana, mabawasan. Ingat ka palagi sa trabaho mo. Sobrang believe ko sa'yo because you're a strong and independent woman. Mapagmahal sa pamilya, pamangkin syempre sa jowa. Kahit minsan, nakakapagod na ugali mo. Tama lang, pwede na. Ang dami ng tao. Okay lang yan sila. Pero dahil sa tunay na pagmamahal ko, andito pa rin ako. Oops, huwag kang umiyak kasi baka kumulot yung bagong ribbon natin. Huwag na tampo. Di man tayo magkasama sa birthday mo. Pero sana happy ka sa surprise ko. Mahal kita hanggang dulo. I love you, baboy ko. Baboy ko na jowa. Grabe, magmahal, no? Imagine, ang layo ko pa. Ihanap yan. Galing Bigos pa kasi. The best surpriser yan. Daming flower shop dito sa Davao. Pero napahanga nila ako. Sana galingan nila pag-prank sa'yo. Murag baboy, pero parang dragon kung magalit. I love you. Happy birthday. Enjoy your day. And wish you all the best day. Happy birthday. Ayan. Kalam, murag, ano dyan na siya, bawi sa effort na kulang ang time. So, kung sa'yo message niyo sa iya, ma. Text ko na lang. No? Kahaba-haba ng message, tapos ite-text mo lang I-chat yung ko na lang. reply. Hindi talaga ako sanay sa mga ganito. Promise. Ngayon, masanay ka na kasi sweet yung boyfriend mo. So, ano yung Hindi message ako mo sa sanay. kanya? Dito naman para ma-record natin. Kahit short lang. Thank you. Sabi na ako, wala siya surprise. Thank you so much. Ito lang. Usap na lang kami maya. Walang I love you. Alala. Ano ka? First time ko to. Oh. Ay, Imagine mo na lang na ikaw lang mag-isa, kayo lang dalawa nag-uusap. Thank you, be. Nanginginig ako. Basta yun na lang. Mahal kita talagang tandaan. wow. Tapos nag-request man siya na pasayawin ka daw. Hey! Tama na. Okay. Sige, picture na lang. Happy birthday! Thank you. Love, grabe, Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghan
daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga muon. Ang Bigos Flower Shop lang doon